Wala ba tayong lalagyan dito? Pwede na siguro siya dito, no? Yeah. Pero i-freezer kasi natin yan, ha? Ako, i-bottle sakya mo na lang kaya para mas madaling ilagay sa freezer. Wait lang ang botra. Ano sanay? Bawat isa, ano lang, mga tag 10 pieces bawat isa. Tapos din sila. Kaya hindi naka-reply si Gada? Ano nga sabihin niya bukas? Anong ginamit na dito na karne? Diba nga sinabi ko na paulit-ulit na lang tayo eh. Parang ngayon, di ba gumagana ba to o hindi? Alin? Itong ano na to, Alin? itong pan na to, dito sa electric, gumagana ba? Alin? Ito ba yung itim? Yung bilog? Oo. Yan, kay Noria? Oo. Hindi ko alam. Parang oo ata. Yeah? I don't know, try mo. Pag nagpipip, edi hindi gumagana. Ah, Kalimutan ko na. ano sa... Sige nga. Try natin. Tingnan mo, hindi na ako to. At least. Tulong. Aray, aray, aray. Sumasakit yung likod. Aray. Yung parang sa'yo, yung parang may naipit. Ano, sumasakit ang aking poday. Hindi, yung likod ko parang may naipit. Kala ko poday. Grabe ka naman, puday talaga. Kulang na kasi sa ano eh. Chuk-chak chenes. Wala nang time. Wala lang time. Chuk-chak chenes yun. Sige nga, oh. Tik. Ito, subukan mo kung may ano. Oh. Ah, gumagana. Oh, hindi ko sabihin do. That's good. Perfect. Uy, susunod na to. Wait lang, wait lang. Ik kom zo mee eten. Kom, kom eens hier. Wait, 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 wait. Makikikain na sa atin. Ha? May makikikain na. Ay, hindi po. Oh, tatay ka pakain. Galit, no? Bring the San Miguel. Go, kom. Bring the San Miguel.
Yung sabaw, bukas ko yan ilalagay. Pampaano yan, pampasauce. Kasi maganda naman na medyo may sauce. Sandali, takip, tapos ito. Ik bring di San Miguel. Tapos itong rice mo, di ba? Yeah. So, pwede ko na siyang tanggalin. Oh. I like healthy. Yeah. Somsia. Ano? Sabi na, ako na daw, mukha daw kong soul leaf may siya. Parang ang leaf-leaf ko daw. Sabi niya. Wait, wait. But anyway, do I look like a leaf? May siya. Brow. Sino ang liit-liit? Ay, Diyos ko, may mara leaf. A leaf. Super leaf. Sino? Ik. Sino sabi nun? Aray ko. Ay, Ik moet slapen. Het is 10 uur. Oké, slaap lekker. Doei. Ano to, bata? Rini, maaga pa. Sino yung takot nito? Aray, aray, aray. Ang sakit to na. Parang naipit. Hindi ko maintindihan. Ano ba yan? Gusto mong ano, itulak? Gusto mong itulak kita? Nakikita mo ba yun yung mga para kang pupunta ka sa mahista tapos yung para kang ginaganong-ganon yung mga buto-buto? Parang nakakatakot naman yun, no? Nakakapagtaka naman. Bakit? Ba't pa nga siya? Takot. Babali-baliin ka? Then, Bato. Sira. sa nasi yun. Aray, aray. Ate, parang inipit. Saan ba? Dito? Diyan, parang diyan. Parang yung katulad sa'yo. Alam mo ba yun? Oo. Hindi na, aray. Ay, tama naman yan. Para ka namang naging masahista niyan. Ha? Para ka namang naging masahista. Masayos ka naman kawit ako. Marunong ako maghilot. Pag-massage. Tatlo yung hinahalo ko eh. Okay. So, mag-i-start ako ngayon dito. Naligpitin muna natin to para maipasok yung mga ano. So, wala nga tayong gamit. Konti lang para mabilis. Ano ba to?
So, nag-umpisa tayo may alas 4 ah. Tandaan. Simula pa tayo kanina busy sa totoo nun. Yeah. Pero di ba, nagkira mo kasi Ha? yung magsimula kanina, yung paano-ano ko 1 oras yun. Yung paano-ano natin, no? Kasain-sain, katabi sabay-sabay sa ano. Oh, ganito, tama na to. 2, 4, 6, 8, 8 lang. Oo, bahala ka na. Ikaw na bahala dyan. Kasi parang pag punong-puno, masisira yung mga ano. Ang importante, makagawa tayo ng 150. Kasi kung 2 each, 120 yun. Kung 60 sila. Di ba? Yeah. Dali na. Ay, ayusin mo nga ako. Ito, parang maano siya. Oh, nag-trending na pala si ano. Oo, 7.0 yun. Baka may kinita na yun. May kinikita rin ba sa TikTok? Yes. Okay. Kung ba, monetize na yun. Si ano? Tanungin mo nga. Uy, wait lang. Ano? May tanong ako speaking of that. Ano? Ang dami kong mga TikTok na violate. Bakit na violate yun? Dilitin mo. Kasi, minsan sa music yun. Yung ibang, yung creator ng music. Na ano yun, na violate. Eh di ba sa TikTok is walang problema? Yeah, well. Dahil ba sa nag-monitor, professional mode na ako sa Facebook? Nay. Ano naman connection nun? Ha? Iba naman yung Facebook sa ano. Sa TikTok. Ang dami kong violation. Yung mga Pag-check ko. yung mga community guidelines na yun, kailangan mo deletein yun. So, Di ba may music? Saan ka pero bang ano? Minsan na mute, di ba? Or kaya na violate, ibig sabihin nun, deletein mo na. Ganun yun. Eh, hindi naman ako nag-professional mode sa TikTok. O di, wala eh. Hayaan mo siya. Pakita ko sa'yo mamaya para mag-get mo yung ibig ko sabihin. I know, naiintindihan ko yung sinasabi mo. Kasi nga yung dating ang mga videos kung yung do it, nawala na yung ano, Oh. nawala na yung content, yung mga music na gumawa nun, may violation. Oh, ay. Delete mo na rin. Oh. Ano? Oh, walang oh. Yun. Oh. Tatlong kawali.